maging buntag, maging adlaw din tanan, labi na sa labaw makagahom, magkasalamat ta, karong iwasa, nagulat pa katong mata. Sa tuod man og siliguan, kay mao naman ay inayahan. Salamat gyud sa kita mong makagahom na naron ang panahon sa gawan ko. Kanang nga panahon karon nga labi ng mga mga COVID, naanad na ta. Salamat Lord. Katong mga nagsibay ba sang video, maging buntag, maging tanan sa tibok world, kalibutan, bitaw. Katawa lamay ng mga kuwan, kahintang. Bitaw karon Lunes, harap ko dali sa trabahoan. Gapon, linggo, lakot-bahay, tulog mo sa video. Basta ugad lang Lunes ko din, Lunes ko Sabado na ako din. Karon kita na punta. Katong mga ning comment nga kuan, katingingon nga tapos ang video ninyo na nagmas to. Kaya boro na ako ano sila mga panagmas, pero ako din naman sa kusina. One, balilap dani kay midwife, man, dahil nagkabaw. So, kamusta na mo? Bias Cortez, Kabaywan, Rasmiri, Nilagaga, Manoy, Manang Linda, good morning mo diha kanan. Nagbiya sa Valencia, Sire Ulrich, Hintong, kamusta ma'am? Huwag ko kabalik ya ma'am, kay Olintag mo balik ko bukin, huwag ko kabalik ma'am, kay ako dali, pagdutihan naman ako dali sa Domingo. Domingo, kung balik mo dito Domingo, paano na nanay, ang kamot na gipugbo, kay ang mga po, ito, pagda na hagkwata si Lima na ang mga po, kay hindi kabaw ang anak lalaki ron, ang kamot ako sang subo dari para makakaano ng mga po dito nga kung lang din adong matag-adong nangyat bahay. Kaya minsan kung ito mga panganay ang laki hapon na ang bugas mga muna dari kung sa baho hapon ko para makakadaki ito nila bugas kaya wala ka daw laki kaya wala ka mga bata ito yung mga bata ito yung mga bata kita naman takaroon sa diha to pat makalima na kung kahiron lalaki na kalima na ko kita dito maluto kung saan boss dinasad ko'y ang palaya o kaning taklay o dinuguan maho ka day? May sabaw te? May sabaw. Tiil sa baka. Good morning, madam. Morning. Sa dumahaw, Dennis, ma'am. Ang tagbo mo. Hello. Oh, dito si Juan. Magyapo ni Monggos. Bahin-bahin man kaya tumas ng sityo. Anak ko nilagang tiil sa baka. Nga tiil sa baka. Nakasalang na po, daghang para minudo. Kita lamang taon sa pinakaputay ka na ng mahuman. Naman naman yung service sila di. Ito tang talong. Isang talong na ito sinugba. O niya ang kankarong adlawa. Nine kakaputahin. Nine. Kauwan manggod. Nine ra. Yes, kapin na human. A few moments later. Nahuman na jud ko. Grabing mingawa man ron. Nakukutumer na tagin doon man ngahon. Wada sulya dugatan man. Kawan mo rin magyo. Kabar mo ni Merlinda di ay. Pero mag-imitan sila. Nana na kung mag-militan. Magtagbo may sawa, merkado ba ito bindol man. Tapos pagtawag na rin niya kay limit ka mandari man, may maanto na kumpuan. Napulakaw. Kadalong sudin nga na, Mount Tibuyo. Depende. Alicia na Asdiro. Asdiro ka, gindul man. Napoy mga anak, opisina.
Wah, kuan ako. Ah, membro ka? Ah, kolektor. Ah, kolektor Dekas Mount View. Naman yung umay dali o sa mga na. Kolektor sa Mount View. Kaon, manindahay o banana chip. Unsa nang uban? Banana chip o utap cookies. Tag tulo 100. Mingaw ron. Mingaw ganiha kubaan ko abi ko way customer mingaw man. Aday po'y tagsa. Ay banana chip. Ang kauban si anak ni Julia, si Upaw, ang kauban na isang bata ga samok-samok, ang isang gilingaw. Ngingawag karon kay gikan mo kung gauwan. A few moments later. Ah, kauban mo rin Mount View. Kauban mo ni Merlinda di ay. Pero mo kung mag-imitan la. Nana na kung mamilidad. Magtagbo may sawa, merkado bato bindol man tapos. Pagtawag na rin niya kay yung mga limit ka mandari man, may maadto na kubuan, natulak ka. Kadalong sud ni nga na Mount View. Depende o. Alicia na Asdiro. Audiro ka gindulman. Napoy mo nga na opisina. Wah, kuan ako. Ah, membro ka? Ah, kolektor. Ah, kolektor Dekas Mount View. Naman yung umay dali o sa mga na. Kolektor sa Mount View. Kaon, manindahay o banana chip. Unsa nang uban? Banana chip o utap cookies. Tag tulo 100. Mingaw ron. Mingaw ganiha kubaan ko abi ko way customer mingaw man. Aday po'y tagsa. Ay banana chip. Ang kauban si anak ni Julia, si Upaw, ang kauban na isang bata ga samok-samok, ang isang gilingaw. Ngingawag karon kay gikan mo kung gauwan. Parang sa ada Sirmilita di askuan bibi. Hoy bibi. Hi. Kaya ron kita smita nimo. Hindi ka lang kamita? Kita lagi mita. Lagi. Makita din nila kaya may makita nila. Ano yung restaurant? Di dani man na. Agan na. Kita naman sa restaurant food. Tawag siya. Ang restaurant. Ngamusta ko nos bibi nimo. Atista tayong giingnan. Ayun dubo masa tayo nagkita mas muntong lupa sa una. Bos mitan sa betul makauli. Sige tug tanaw sa video. Wala mga makitaan ganin sa kina. Nabata mo tayo. Iniwa ako. Ha? Iniwa. Walang niwang wala tong Ang trabaho. Ako tanan ron. Naglaba. Mulakas baka. Makaot nagpapag anong dinistura. Hindi na. Tawag-tawa po muna ka na dahil 1,000 makuhaan na. At saan naglaba pa ko? Papay baka. Silong. Silong ko. Di medyo utro. Ako nilin kapoy na mag-umiga. Nako. Ay mong ba na bisig muli. Hindi na po po. Yang palitan ko naglain. Ano ba yung ganahan? Ano ba ito? Balilok ako ito. Kusurusan sila na. Napiste. Napiste. Bitaw. Ikaw ko no, maghuna-huna ka. Nahangiin na sila. Kung gusto mong pamilya, sunod. Kung hindi mo gusto pamilya, kaya Pinakakatuig ka ni uli dani? 2011. Sa dugan di ay. Ah? Uli ba ni dani? Kikas kuan Manila. Itong tuwig ako. Basta kayo, 8 mo namin katuwid din. Ang anak ni Bernard nani mo o may tuwang.
Wala ka tuwing nakatorso. Grade 7. Wala na magnanagagad sa kaman. Kasi ganayin lang dyan ilang kayahan niya. Kaon niya takot na ko. Ah, di mo konsenahan na dali mo. Hindi na mo, nato ko Manila. Baka trabaho, way kaon. Dere, ang lot ko pero may tinariha asod alawa. Nailas Manila dyan. Itaw si Mita kay nag-restaurant man po to, bawo. Wala man, may COVID. Di mo itong muli, wala man ka uli. Hindi naman itong muli nga ni, kita ni mo. Nagkita may itong nakaraan. Oo, ni mo, dilas po rin siyang uli. Matulas ni diyang uli. Hmm. Taga-adi sino ba ko po itong kita may dito lungsod. Kay gisugo man itong Bernard. Ngay pakita ka kay ang bata. Uy, Nita, ang ito ko tubihan. Nita, gusto ka? Hindi na ito makita sa party. Kasi mana akong magpagupit pa ko sa tapo. Kita mo. Taga-adi sa gusinto. Okay. Sa Sa gusto mong bakasyon ta to, sa kaya na may COVID, ka bakasyon. Bayan to mo bakasyon, kaya mangingita doon tuloy mo. Nita ko na ako kay... Ano mo dun? Kami gulat ko. Mara, nga pangag na. Nalang po sa polis, pero... Yapon, si Bernard, sige magyapon ka, habog. Agap ng parang... Magyapon mo si... Kanang mo sa si Jagpuan, maligid ang manang, nga. Magyapon, wala mo bago. Kaman gyapon. Mara, pinahila. Ano, ligasan ng dakot. Isuon. Namin dyan na magdang... Namdang banat ko ng... Namin dyan na magdang badi sa anak naman. Akong na isa. Bernadette. Bernadette? Isa naman to. Berling. Namin isa. Na isang gamay. Oo, agamay may dagitag isang dako-dako. Ang dako-dako? Nanganak na. Ano? Nanyasawa. Hindi mo ito iya. Saan magod magyapon to? Anak yan. Nanganak na. Oo. Nag-asawa mo niya. Nagasawa na. Binanggat mo Bernard. Nagasawa na. Binanggat Nagasawa mo na. Bernard. Lulun nagasawa ta ng mga Ang lakuan. mga laki nag-asawa ko. Oo. Maliban sa isa. Gamay niya. Oo, ano naman. Nagasa na po yung nakikuan pag Muslim. Muslim ka nag-anak ang nagtrato. Oo. Nung ganun ka naman, kaya ahalaman ng patato yung asawa. Nakakaw. Ano, nangapunas nita. Hindi nga nang galit ko na. Doon na, ang asawa mo, ano? Naghanta. Daghan. Sa? Daghan na ta. A few moments later. Kaulin ako sa bahay. Karon pa ko ningabot. Kay grabe na to. Siyaga niya. Mugrit de ko ni Rosemary og happy birthday. Happy birthday mi sa imo ka 50 City. Ni mo mga daw na tawhan karon. God bless, mura lagi kag kuan. Mapali kag 18 anyos, 57 naman day ka. Kamusta diha? Ganihan ni mo kag nagbaha na rin yung tanyag naman sa Alicia diha baha pa day yapon. Ganiha kay ko kay bawo imong birthday ug ko makabasa sa post ni Manoy ay pa ko na kay bawo makapagpaybaw nga birthday ni mo karon. Happy birthday. God bless.